Hey guys, good afternoon. I'm on my way to work. It's hump day, which is Wednesday. I just want to share to all of my Facebook and my YouTube channel followers about something that I wanted to do in the future about my my channel. Reverse muna tayo. Kasi marami pa naman akong oras. Bilis ng oras? Anyway guys, si-share ko lang sa inyo kasi sa Facebook pag nagpapalaro po ako, talagang pinagaanuhan ko yun, pinag-iipunan ko yun, yung papremyo doon. Pagka sumasahod ako, talagang nag-sisit aside ako ng kahit $100 para mayroon akong papremyo. Kasi naisip ko, marami mga ano, Pilipinong naghihirap, right? Kahit man lang sa konting paraan, kahit man lang 5, 10, you know, ang matulungan ko, okay na yun. At least in a way, nakatulong ako, nakabawas ako dun sa mga taong, you know, naghihirap. Kahit man lang pang groceries, kahit man lang ano, pambili ng ulam, pambili ng bigas, something like that. Kasi bago pa lang naman ako sa channel ko, right? Bago pa lang ako sa channel ko. At saka hindi naman marami akong supporters sa ano, YouTube. Wala pa akong kinikita dyan sa YouTube. Kahit sa Facebook, wala pa rin akong kinikita. Kasi nga, nagpalaro nga ako ng isang linggo para tumaas yung ano ko. Kasi para nga, at least, maipakita ko doon sa mga karamihan ng mga ano, you know, Pilipinong naghihirap na mayroong tao na magaganda ang puso. Hindi lang naman ako, maraming tao Pilipino na gustong tumulong. Kaya ang iniisip ko sa kahit sa papaanong paraan, kahit sa maliit na paraan, Facebook or sa YouTube, na ipapakita ko sa kanila na maraming Pilipinong naghihirap, ay baka matulungan kayo, ganun. Kaya ako, hindi ko kayang tulungan kayong lahat. Kaya ang ginagawa ko, nagpapalaro ako kahit sa konting pamamaraan, eh mabigyan ko kayo ng kahit pambili ng ulam, pambili ng bigas, o pambili ng something. You know what I mean? Kaya yun ang ginagawa ko. At least, in a way, napufulfill ko na nakakatulong ako kahit papano, kahit maliit, nakakatulong ako. Ganun. Kaya ako naman talaga binuksan yung ano, kaya ako nag-umpisa. Matagal na akong gumawa ng channel, YouTube channel, noong 2019 pa, nung may COVID. Kaya lang eh, parang hindi ko ano feel, hindi ko kaya, parang nahiya ako, parang di ko man kayang gumawa ng ganito, hindi ko man kaya ng gumawa ng ganyan. Pero nung ano, lately lang, last month, parang napag-isip-isip ko, kung gagawin ko to, at least, you know, makakatulong ako sa iba. Hindi lang ako makakatulong sa pamilya ko, makakatulong ako sa iba. Ganun yun ang iniisip ko. Kasi kung minsan, gumigising ako. Mayroon akong pagkain. Naisip ko yung pamilya ko, at least napadalan ko sila nung pagsasahod yun, napapadalan ko sila. Iniisip ko, may allowance yung mga pamangking ko, yung nanay tatay ko, mayroong ano, pagkain, ganun. Pero, in another way, parang naiisip ko rin, nakakaawa naman yung mga taong nakikita ko sa ano, sa mga video. Kasi pag nanonood ako ng YouTube, ng mga ibang charity vlogger, nakikita ko, kawawa naman, sobra naman. Kahit pambili ng bigas, wala. Kahit pambili ng ulam, wala.
iniisip ko, paano ako makatulong sa mga ganito? Kaya na, parang naluluwa ako kasi sobrang hirap. Kasi alam ko yung, alam ko kung paano ang hirap. Kasi galing kami sa hirap, talagang mahirap na mahirap. Hindi nyo lang alam kung gaano kahirap nung maliit pa akong pinagdaanan. Kaya pag nakikita ko na mayroong nangangailangan, mayroong naghihirap, nafe-feel ko yun. Kung kaya ko lang bigyan lahat, kung kaya ko lang tulungan lahat, gagawin ko. Kaya lang sa maliit na, kaya lang eh, hindi ko naman kaya, kaya nga ginagawa ko kahit sa maliit na pamamaraan ay mababawasan ko yung mga naghihirap. Hindi ko naman kailangan ng milyon-milyon o libo-libo. Hindi ko kailangan yun. Ang kailangan ko lang kahit maliit, kahit piso galing sa puso, may papadala ko dun sa mga Pilipinong naghihirap. Masaya na ako. Masayang-masaya na ako. Dream fulfilled na yun. Yun ang ibig kong sabihin. But anyway, yung first game ko nung nag-live ako, hindi masyadong, walang masyadong nanood. So, ang ginawa ko, i-reschedule ko the next day. Kasi Saturday yun eh. So, nang Sunday, parang nagpalaro ako, very successful naman. Marami akong natulungan. I think umabot ng premyo ko ay mga 4,000 pesos yata yun. So that's good, masayang puso ko kasi nakatulong ako. Tapos mayroon naman akong ginawang random games. Yun nga, sa Sunday ko na yung winner, nanalo siya ng 1,000 peso challenge, which is really good. So congratulations sa'yo, nanalo ka ng 1,000 peso challenge. Yung challenge ko na ipinagawa ko sa'yo sa YouTube ko. So thank you, at saka sa Facebook. So that's good, nanalo ka. I will send your prize baka mamaya or tomorrow. Basta sa Saturday, Sunday, ilalagay ko yung sa Facebook page kung sinong nanalo. But anyway, balik tayo doon sa maraming Pilipinong nangangailangan. Kasi maraming nagsisend ng message, maraming nagsisend ng video, kung gaano kahirap yung kung gaano kahirap yung buhay nila. Kung saan sila nakatira, kung gaano kawarak-warak yung bahay nila kasi nung dumaang na bagyo, hindi na naipagawa yung bahay nila. Yung ganung klaseng tapos yung kuminsan wala silang pang-ulam, wala silang pagkain, wala silang kahit man lang pambili ng gas para magkaroon sila ng ilaw. Tapos yung isang contestant tapos na yung palaro, nag-message pa rin, tapos sabi, malapit na daw niyang matapos yung challenge. Sabi ko, tapos na po yung palaro kahapon pa yun. Kawawa naman. Diyos ko, parang ako kasi nga sabi ko, tapos na yung palaro, bakit hindi nagpa-follow ng criteria o ng rules? Kasi nasa Facebook page ko naman yun. Tapos parang ako sa kanya, sabi ko, ate, tapos na po yung palaro, next week na lang. Tapos parang nabigla akong naawa. Kasi sabi ko, iniisip ko, bakit kaya siya gumanya? Bakit kaya niya ginawa kahit alam niya na natapos na? Yung mga ganyan baga na iniisip. Tapos minessage ko ulit siya, sabi ko, ate, sige, tapusin mo na lang yung 10, tapos papadala na lang kita ng presyo, yung price. Tapos sabi sa akin, kaya niya daw akong bigyan ng 50 yung ganyan na followers. Sabi ko, Diyos ko, kailangan ba to? Isip muna ako. Sabi ko, tapos na yung palaro, paano ba to? So ang ginawa ko, nag-isip uli ako, tapos sabi ng
sabi ng Mr. Toy, kung ano, kung gusto mo siyang ano, kung gusto mo siyang patapusin, di tapusin niya na lang na, tapos bigyan niya na lang, tapos next time sasabihin na lang na, ate, pagkatapos na yung palaro, tapos na po yun. So ang ginawa ko, sinunod ko yung ano, yung advice ng Mr. ko, tapos sinabi ni William sa akin. Tapos sabi ko dimi-message ko ulit yung contestant. Sabi ko sige ate, tapusin mo na lang yung ano, bigyan mo ako ng ano 50 ganyan na followers doon sa YouTube ko at saka sa Facebook ko. At saka ito yung bibigyan kita, bibigyan na lang kita ng prize nung ano, naging 1K challenge na lang siya kasi tapos na yung palaro eh. Nako, alam mo ako. Tapos bigla siya nag-message, tapos naiyak siya, sabi, salamat po kuya, kasi nga, sorry, naiyak ako. Kasi daw, estudyante daw siya, tapos wala na pa daw siyang sapatos at saka uniform. Eh di ba maano na nasa middle na tayo ng ano, eskwela. Iniisip ko, kawawa naman, bakit ganyan kahirap? Bakit ganyan kahirap? Wala bang pwedeng malapitan doon sa atin? Wala bang pwedeng mautangan doon sa atin para makabili ka ng ganyan, ng sapatos mo at akalang uniform mo para sa eskwela? Naisip ko, sabi ko sa kanya, sige, kahit hindi mo natapusin yung game, bibigyan na lang kita ng premyo. Hindi ko na importante yung game na yun, kahit hindi na niya na ako kumpleto, basta gusto ko na lang matulungan siya para matapos na yung ano, yung at least wala na yung problema na yun. Kung may problema pa man siya, iba yung pagkain-kain, yung pambaon-baon, iba na yun. At least na-solve na yung ano, yung sapatos niya, yung kung ano pa man ang bibilhin niya. 1,000 lang yung price na yun, pero para sa kanya, malaki. Para sa akin, parang wala lang. What is $20? Tapos sa kanya, malaga. Yun ang inaano ko. Tuwang-tuwa yung puso ko, nakatulong ako sa kanya. Kaya nagiging emotional ako kasi iniisip siguro ng pamilya ko, bakit hindi ko na lang ibigay sa kanila yung pera? Kung may sobra, bakit kailangan kong ibigay sa ibang tao? Kasi dun sa family ko, natulungan ko na sila maraming beses na matagal ng panahon. Tapos hanggang ngayon, tinutulungan ko pa rin sila. Kaya ang gusto ko naman, pag may minibigay ako sa kanila, pahalagahan nila yun. Tapos, yung mga itinutulong ko sa ibang tao, kasi vocation ko yun na parang gusto kong tumulong. Kahit sa maliit na pamamaraan, gusto kong tumulong. Kaya, gusto kong ipagpatuloy yung kahit nagtatrabaho ako, tapos pagka ano, nilalaan ko yung papremyo ng mga followers ko sa Facebook. Para at least, walang sayang yung pagpa-follow nila sa akin. Yung nasusuklian ko yung kanilang ano, presensya, yung pakikinig nila pag maglalive ako, yung pag-join nila ng games ko. Yun, hindi lang yun para sa akin, para yun makatulog ako sa ibang tao. Kasi napunta ako rito sa ibang bansa.
may ibang taong tumulong sa akin para makapunta ako dito. Parang makapagtrabaho ako dito. Kaya in a way, gusto ko rin ibigay, gusto ko rin ibalik yun sa mga kababayan kong nangangailangan. Gusto ko rin tulungan sila kahit maliit na paraan. Hindi sa libo-libo, hindi yun, kahit piso, sa at least ibinigay ko galing sa puso ko yun, ibinibigay ko sa kanila. Diba? Yun. Kasi kung walang tutulong sa kanila, naranasan ko na yun. Naranasan ko na nung bata pa ako. Lalong-lalo na pong nung nasa Manila ako or nasa Cebu ako. Pag kailangan may problema ka at wala kang mapuntahan, walang tumutulong sa'yo, feeling mo katapusan ng mundo, wala namang tutulong sa'yo, wala na ka namang malapitan. Pero kailangan matibay ang loob mo, dumiskarte ka. Kahit manghiram ka, kahit mag-aawa ka, manghingi ka ng tulong. Kailangan manghingi ka ng tulong, huwag kang mahihiya. Kasi kung mahihiya ka, sinong tutulong sa'yo? Paano ka? Paano mo malalampasan yung problema pag hindi ka manghingi ng tulong? Ang manghingi ng tulong, hindi yung nakakahiya. Tandaan nyo yan. Bago mahuli ang lahat, manghihingi kayo ng tulong. Kahit sa kapitbahay nyo, wala kang pakialam kung nakakahiya, kung anong sabihin nila. Basta, manghingi kayo ng tulong kasi kailangan nyo ng tulong. Pagka ano, kanya ng ano, sitwasyon ninyo, hirap na hirap kayo sa buhay, wala na kayong makain, wala na kayong mapuntahan, huwag kayong mahihiya. Maraming mga Pilipino, maraming mga kababayan natin na magaganda ang loob. Tutulungan kayo kahit paunti-unti. Kasi hindi nyo naman kailangan na isang tao lang ang tutulong sa iyo. Kahit piso ang ibigay sa iyo, basta marami sila, makakaraos din kayo. Super drama lang ako ngayon kasi yung mga text at saka yung mga videos na pinapadala nyo sa akin, super nakakaawa. Sabi ko nga sa sarili ko, kung kaya ko lang tulungan lahat. Pag nanalo ako ng milyon na sa loto, uuwi ako ng Pilipinas at mag-charity ako. Pero hindi. Mahirap mangyari yun. Dapat nandito ako, nagtatrabaho ako para kahit 250, kahit 100, kahit magpa-draw ako ng 500 pesos, kahit magpa-challenge ako ng 1,000 pesos, at least tulong ko na rin yun. Diba? Marami akong matutulungan, kahit 10 every week or 10 every games ko, may manatutulungan ako, masaya na ako dun. Gusto ko lang i-share sa inyo yung damdamin ko dahil kaya ako start ng YouTube channel dahil nga doon gusto kong mag-charity vlog. Kaya lang hindi naman marami ang followers ko sa YouTube kasi kaumpisa ko lang 2 months ago. Pero sa Facebook, yung mga sumusuporta sa akin sa Facebook, i-subscribe nyo yung YouTube channel ko para, at saka i-share nyo para every weekend magpapagames ako, tapos tuloy-tuloy mayroon akong maiipong papremyo para sa inyo. Hindi yan para sa akin, para sa inyong lahat yan. Hindi ko kailangan yung mga kikitain ko doon dahil mayroon akong trabaho dito at saka may sinasahod ako. Hindi ko kailangan yun. Sinasabi ko sa inyo yung makikita, yung kikitain ko, kung kikita ako sa FB at saka sa YouTube, ibibalik ko sa inyong lahat yan. Ibabalik ko sa inyong lahat yan. Hindi ko kailangan yan.
sana. Sana po eh naintindihan niyo po yung ano damdamin ko. Sana po eh naintindihan niyo yung yung goal ko na genuine ang ano ko, ang pakay ko para po ako ay makatulong po sa inyo. So salamat po sa inyong pakikinig. At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan pag napanood niyo po itong channel kong ito. Mabuhay po ang lahat. God bless po. Keep safe. And peace po. Thank you po. Sa huli, until next vlog po, magkita-kita po tayo. At saka don't forget, on Sunday po, yung ating pa-games. Isuportan nyo po at saka i-share nyo po yung vlog ko po, Rick and Will's vlog. Paki-share na lang po, paki-subscribe at saka paki-like po. Thank you po, bye!